Gumaganda kayo ngayon. Gumaganda ngayon. Kailangan nyo. Mas raw na may. Ayan, good morning. Nakakondisyon na ang ating Sniper 155 at ayan, oras natin ay 4:56. Mag-oil lang tayo ng kadena at tayo po ay biyaheng Nasugbu, Batangas. Ayan, first gear. Yes. Init lang tayo ng makina. Tayo pa ibibisita sa Bukana kay Idol Jumper Sniper. Gas muna tayo. Ayan, oras natin ay 5:41. Orientation pa lang tayo. At ito po ang nag-akit sa atin. Sana talagang probinsya na. Tingnan ba? Haba-habang biyahe. Sandra Divisor. Ayan, thank you. Let's go. Ayan, time check 7:07. Almusal muna po tayo dito sa Jollibee Lopez. Ayan, maulan. Kaya kung napapansin ninyo, ayan oh, napakaulan. Sapatos natin basa na oh. Let's go. Breakfast muna tayo. Ayan guys, breakfast tayo. Beef tapa. Gutom na. Si Hana talagang probinsyano. Layo pa. Lopez pa lang tayo. Mga 5 hours pa siguro. Malapit na. That's it. Ayan, oras natin ay ano? Oras natin ay 7:53 na. Take off tayo ng Lopez, Quezon. Habang ano ito? Bakbakan. Baka di pa Batangas na kami mag ano ulit, stopover. So ayun, let's go. Sana hindi umulan. Ayan, dito na tayo sa ano, sa paakyat ng Bitupang Manok. Yung sigsag na tinatawag dito sa ano, sa Quezon. So oras natin yan ay 9:21 at ayun nga, paakyat na kami. At ayun, sana ay ano, huwag umulan. Kasi ulan yung kalaban namin, wala kaming kapusing dala. So ayun, let's go.
Ano na siya sa gulong? Gusto? Ano yung gusto? Ulo.
Ano ba? Hindi ko yung nakilala. Yung mga naka-helmet pa naman. Kamusta? Hello. Okay lang. Saan kayo? Hi guys! Gusto ba lang? Ba? Kani tigil? Wala, maghapon yung biyahe namin. Ay, wala ko po. Ano yan? Hindi ko nakilala ba si Hana? Si Naing? Bakit mo sino si Hana? Gumaganda kayo ngayon. Ay! Gumaganda ngayon. Kailangan yun. Kanina ni Miss Rona May. Kanina pa? Oo na kami din. Ano? Parang magpahinga na rin kayo. Madiretso kami gabi, di ba? Balik din kami. Ah, hindi ko yun. Ngayon din. Sinakuhan mo. Oh! Ano yun? Yun na. Yun na lang. Tara dito! Sabi ko lang po si Ate Rona. Sino naman nataas din eh? Oh! Hawakan mo. Hawakan mo. Gusto na ba? Ayos lang po. Wait lang. Hindi na. Idol 2. Pwede ko mo. Hey! Ah, Ano ka dyan? ito. Sa'yo. Lahat na marunong magmotor dito, no? Basta Kamusta kayo? pagod. Hindi na ka na mag-park. Maulan. Hindi makakapasok doon ng motor. Kila ano yun, masikip ng daan kila dyan doon. Ho! Hello. May aso. Galit. Pasok! Straight bro. Ano? Hey! Loaded. Pwede yung tabo na. May aso. Ha? Tuloy. May dala ka daw pagkain ay. Si Kuya, si Mark naman. Ana. Hello. Parado ko lang to. Ayos ko sa akin ang parado.